Check natin. Tara guys, luto tayo ng ginataang bibe. Simple lang pero masarap. Ubos ang kanin nyo pag niluto nyo to sa bahay. Sige guys, please watch. Uy hala, salimot man ko, vlogger man ko. Mag-intro sa kay vlogger man ko. Intro sa. Siyempre guys, ito ang ating mga ingredients. Bibe. Tapos chili, garlic. Gata in can. Sayote. Bell pepper. Luya, ginger, spring onions, garlic and onion. Tapos lalagyan ko ng gulay, spinach. So tara, prepare tayo. Start na tayo mga kawitik. Start. $200. Lagyan natin ng oil. Yung mantika. Bawang. Sibuyas. Luya. Peking duck, pato yun sa ating bibi.
Lagyan natin ang paminta. Tapos time. Rosemary. Ito yung pampa hanghang ko yung kuwan kasi wala akong sili. Ito yung pampaanghang ko. Chili garlic. Chili garlic. Chili garlic lang kasi nalimutan ko yung sili. Pero epektibo to, manghang. Lagyan natin ng asin. Seasoning. Magic sarap. Ang bango. Halang-halang na bibi. Para maiba. Kasi yung kadalasan halang-halang na manok, ito naman halang-halang na bibi. May nakita akong Peking duck dito sa kuan, sa Bacala, sa tindahan dyan sa baba. Pato naman, bibi, pato sa English, duck. Gata.
Kalahati lang muna. Tapos lagyan natin yan na mamaya ng tubig. Kunting tubig. Sarap! Buhos na natin yung kalahati. Medyo makunat pa yung karne, mga 5 minutes bago natin ilagay yung sayote. Tikman natin ulit. Konting asin para perfect na. Simmer natin ng 5 minutes. After 5 minutes, ilagay na natin yung sayote. Ilagay natin yung sayote. Ilagay na natin yung bell pepper. Lagay na natin yung spinach kasi yung mga meron naman ditong malunggay pero yung malunggay nila makapal yung dahon, hindi katulad sa atin, kaya spinach na lang ang ilalagay ko. Hindi ko gusto yung malunggay nila dito, matigas.
check natin. Ay, okay na yan. Tapos na ang halang-halang na bibi. Rito tayo ng bulad. Kuha siyang Robin. Ayan, ano to na ayan, tayo na tayo.